nasa karon sa Positano Alona Beach Resort. Karon nagkuhan sila na promo. So, ato ang review ang ilang room. Anyways, dili ni siya sponsor. Welcome back to my YouTube channel. So, nakalaag na gid ko for how many years dito sa bukid of Pinambay. So, nakalaag na gid. Pero kaning laaga is lagi na planado kay para may palit sa Bilaran. Dayon, diretso na lang po ni diri sa Pangulaw. So, sa katuang post na ko, kita ko og ganang kauban sa laag ay next laag na to dili lang ko maingon og kanus ay busy pagit ko sa bukid kamaday. Busy pagit sa bukid. So tag makakuat-kuat mo og laag ra lagi tapuhon o banako. Makalaag ra tapuhon, don't worry, laag gid ta. So pero na-happy ko kay makaligo kong swimming pool. Charot. Bitaw, papakukay ko sa ako ang video karon na. Sa burang nang guwapo kay ko. Guwapa kaayo. So, nakita na ko sa post ang Positano nag-promo. So, kaniyang video ha is dili na siya sponsor. Kung aragin ni may nalangkod makagain og oras, diba? Sayang laagad di makagain og oras. Bitaw, dili na sponsor siya pero may ask ko sa kung nagkuan dire nagbantay nga pwede ba na ko i-feature lahang resort. Mao to na amaze ko. By the way, dinhin ako mga 2 years ago na siguro kauban si Rosette Jane, si Harold Rihos, si Harold o si Rosette. Mga 2 years na siguro to. Sabi tao, balik ko na ko, kani ang video ha is dili ni sponsor. Dili ni sponsor. Trip lang gud nga ni Anhe, then ang wala ni plano, wala sa plano. So, antag ma-enjoy mo sa kong video. Parang video ha. Parang tabianan no. Tabian kayo ay unod ang istorya. So, basta kayo happy kay ko. Happy kay ko. So, maoras to. Kanang sabay-sabay gihapon ninyo ang ako ang mga laag. Bisag boring. So, tag inyo gihapon kong suportahan. Thank you. Keep on watching sa ko ang mga video. Bye for now kay mga on pa mi. Bye-bye. Okay, I was drunk as hell. Okay, but so are you. The same flight, same row, the same hotel. That sounds fake, but this is the truth. Why don't we just go back to where we came from? Summer air, summer air. Why don't we just go back to where we came from? Summer air, summer air. Let's go back, let's go back. Let's go back. Summer air, summer air. Okay, I guess I'm still high. Okay, high on you. One kiss, one touch, all in one more time. Stay the night, maybe 2. Why don't we just go back to where we came from? Summer air, summer air. Why don't we just go back to where we came from?
the summer air, the summer air. Let's go back, let's go back. Let's go back. The summer air, the summer air. You grabbed my hand, you took me to paradise. And by no chance I forget this night. Since I'm back home, I feel like paralyzed. Baby, it's so wrong. Let's make it right. Why don't we just... Hi guys, dili sa tama makalaag dito sa public resort sa Alona sa dagat kay gadali mi so na importante nga lakmo na pudlain. So pasensya na kung dili ta mo i-view sa Alona sa public beach. So next time lang pud pukon. Og thank you kayo sa pagsubaybay sa ako ang mga video. Always good mag-amping sa self. Then always remember the purpose of our lives to be happy.